Tira na yung ano, lechon. Hindi ba tayo nakasahin? Ito. Ayan ang ano, Chef Boy Logro. Yan ang nagturo sa atin magluto. No, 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 no. Dapat yung palakol. Saka yung sirang may isa may Lil. Nabot ka dyan. Talusik ah. Ito tayo guys, sa mga kailangan natin, marikado. Litchong. Kasi litchong paksiw lulutuin natin. Pang tumas. Laurel. Paminta. Buyas. Bawang. At Ajinomoto. Leche. Kuhain na natin. Yun, lutuin na natin guys. Para kain na. Natin tika. Buyas. Yan, sinahin mo, mugulo na. Ito, papatayin mo na. Oh. Ayan, lechon.
na natin yung paminta para ito na yung lasa niya. Ayan yung lang rin. Kasi malapit na siya. Yung nalto, bigay kasi matigas ko eh. Palambutin muna natin. Sa baso lang pa? Five minutes later. Yan guys. Kumukulo na oh.
Wow. Ayun na ito guys. Tapos na ang ating litchong paksiw. Ayun na ang ating litchong paksiw.